Second to the last. Nakanunod tayo man. Bari mo dati ko pa aming mabigat. Good morning. Naramid tibon niya. Diyak ibagbagad ko sa parokya na ito. Nagaputan mo nga pabon niya. Sinalusot niya ko pa di may sa ayan na titatang na. Awan Father. Na pinaglaitan kayang tiagaramid na may masaka. Apa niya dito aramid Espiritu Santo. Di mo may sa ay natatang na. At parparti Father. At parparti. Awan na sa balik ko tumulong at party. Among madimantanan sa Father nung panagpaparti. Awan na nung ilitulupan na sa plaza na. Kita nyo may masabi na ibasa. Manmanot takot mantanas. Ganyan may saman, ay nagtatang na pag nagsusunod doon, nagkita ko mga nagkatakumpad na Father, ay marurot niya ako pati. Agasok niya lang kaya na. Kagunahan niyo muna, niya nagandanan mo. Cellphone Father, ay nagtumbot na sana niya ako. Nagpunaan. Silya tinagang ko, di asawa, kalagpunso. Nariyan niya. Sikaw din agad anak mo. Singkag. Isa ba na ko yung ang siguro niya po pali. Apaya, simyo na dinagan po, Ricardo, mo nila kayo. At pungtot niya po pali, talagang makatapis na tan. Kung na naging may kalo, agisan-gisan. Sika niya na agad anak mo. Ang maibaga sa bali mo na charger pa na. Yun apa yun? Yan ako ko Charlie, nilalakay ko protest na. Nag-aamig kayo, awag ribon niya. Nanganay po pati. Apa yan, Father, lang ang pang-aasin na kapartihan. Nag-aamig kayo, awag ribon niya. Apa yan? Amoy yung matiglogon, awag signal. Nag-aamig. Nagan. Jan. Kamu yung tinagan at daliling tinagan tayo. At nakaipapanan na tinagan tayo. Tiroko man di ako nga miling na tiroko nakangkun. Siya mo nakangkun di ulo. Mura niya kung kunayo at niyo may papili. Alas 5 misa! Alas 7. Intong makayak sa tagbali. Matay ka kumahan ko na. Si Biblia pa yung maglaki. Mura niya kung kunayo. Hard ko na tirupo. Yang mo kami nilili tinatan mo. Nung nagdabinon niya, nagyak mo, nung maruruda, walo na nga, nagyak maawakan, nunungin nga. Tanagan na, nilubing, nagyak mo na niya barangay. A, B, C, D. Ano nila tinanagan? A, B, C, D. Wala sa bali. Mali nga X, Y, Z ko ma. NOP ko ma. QRS. Apa yan guys? Ano pa rin pronunciation na tayo? Absidic. Awan lang na panuno yung masabaling na nagdala. ABCD. Diyan ka mo man. Kanya matiniling na tayo dyan. In the Old Testament na talaga, talaga mo, my God, messenger of God. Michael, panakigubat. Gabriel, messenger of God. Ni Jesus, Emmanuel, at God is with us, at daliling na tinagan. Kaya araw po natakakan, kaya ka mo na yung nagnagan niyo man. Kaya, kaya mo, ibig absidi. Kaya mo na naparunod yung masama, iso nakarilis from Father, absidi. ABCD na talaga, awan sa bali na, awan na yun na, awan ABCD na talaga dinagan na. TUD, pagkalipay, tob ko na kumama. Amo na dito ang nagnagan. Well, tijan, ti kaya na sa ulti tijan, God is rich. Managparabor ni Apo Diyos. Apay na managparabor. Imagine ng tabaa, ay bakit? Lopez, inkamag na pinagana. Managparabor ni Apo Diyos kunana.
Kinukitaan yung mga istorya ni panakaisaraan tayo, nagparabor niya ang Diyos. Awan apulos ti question tayo naman nagparabor wano sa kanya ang Diyos. Nagado ang grasya at benedisyon na maaw-aw sa'yo. Sa doon lang, alam na niya ilokang mo na matay ibisin. Talaga na super sa doon ka magtan ang ilokang kaya dati agigyan ng ayang tayo. Okay lang mo man ang panagalan ng isang ulit bisokul, din pa'y masamo ti agala. Sa doon ka lang unay magtan ang matay ka ibisin ito, magigapas ka. Sa doon ka lang unay magtan ang dati ilokang mo na maawanan ka iti ko nagado na parabor niya po Diyos ka tayo. Nagado na matakaw parabor. Iso may kapitang ka pa. Ang Diyos ko, ang pader may bagay yung rabong. Tinakawag na ag-iso mo. Ang ibagbaga na nakaparabor niya iti area tayo. Iti area tayo. Intagin mo yung nagdakkel ti grasya benedisyon ni Apo Diyos ta tayo. Nabigbigan dari grasya ni Apo Diyos ta tayo. Agsasakit ang Father. Wanggar nagsobra ti parabor ni Apo Diyos kanyang narawag ka na una iso nga na ayag ka. Adula una kakasar iso nga si kamot ti umuna makanayo ti bilang pilitan ka naghayag ka. Apa yang orang na yuri ko garot aduna unay ti grasya na kinaparako mo unay kang hiwa mo ti mo lasip-siputan ka asok. Waday asok waday pati kung ano kano at asok at pati kung ano kaambot ha ipaipawid ko man at to sigurado pay apoy adayo ako i-asok ano ipaipawid ko man darat niya. Ano ti ibagbaga na kasat no jay pusod ka grag ko gipusod ka nagragsa nagado ang bendisyon nagado ang parabor nagdakkel ang grasya ni Papa na kadatayo. Nasak na padi di pala parokya agim niya man ang nagado ang parabor. Di jay pala bonus yung sangkasisa sa mga barangay na nagdakkel ang grasya kita. Uri man nagkikinos sila pada na natanggal ti ulo ng ayat ni Sumuro lang labari ikatararag tayo na agumul kumana na pagpatsin niya po Diyos kata ni Zacarias. Tagiti kumanang tanggal di ulo na ang nasumurot di pagayalan niya po Diyos ang namamati kata agumul. Haang mo tayo sa dalong titis lagi dyan. Nung kita ay nagdakkel naging grasya nagado ti bendisyon niya po Diyos kata tayo. Uri lang di parokya tayo. Uri lang di programa tayo kasi na po Diyos agyan mo dumagkal. Kasi na po yung nagdakkel na grasya na, tingnan yung riga na tayo ng tao. Hang tayo mabigtig yung grasya niya po Diyos. We tend to complain. Apa yung ag-complain tayo? Namin tigil-bilangan tayo. Dahil dyan mag-awan ka na tayo. Tigil-bilangan tayo. Dahil kurang ka na tayo. At dahil marunong tao mga daming. At dahil marunong tao mga awan pagkurangan na ni pamilya na. Ada yang baru tahu mga perfect ilakay mo na bakit na. Ada yang baru tahu mga nagpalagbiyan na kompleto ang ayawan na. Nang nabilangon ti grasya na agaramid ka ti checklist mo, kita ang hindi naman nagparabor ni Apo Diyos na ano mabindisyon. Di nyo tirikat na bilangon tayo namin dahil tayo awan ka na tayo, ikumpira tayo, hindi kumangin tayo, uno ni kaagruba tayo, di tayo mag-amuha na at-ano mo, di niya bilbilan na namali. Nagsayaan tayo nakaarubam, nagaluti parabor ng mga maitulong na kadagrasya na intid ni Apo Diyos. Nung tigit kita kung magamit, hindi niya pagkamalian na. Nagsayaan nila kayo mo. Di magkikita niya pagkamalian. Mamaklat pa! Kaya alam ng barangay, matulong ka nagigit na siya. Nagkatahan ka pa agos-agos ti ulos na yan, di agdal di paturugan na, o di iso pa yung nalabaan. Nagado, nagigit grasya akin benedisyon na nagduma, di tayo nagamin mabigbig-big. Di tayo nagamin na ma-apresyar, di tayo grasya na agdal.
Unuan. Wala kang kaya rumay. Kaya mga sa unuhan na mga ika, handa ka mailista, kaya lang sa big-big-big, handa ka, gumpisip-siputan, ay ako, nawa na, nakadismintahan, takipin niya na, hinday yun na lang ako dun sa pailapatan, Adika na tata, ilululog mo pa yung ni Kapitan. Baso ni Kapitan. Iso di ko na, kaya mo sikat matutulungan, mo sikat tumulong, sikat tumulong na. Ay, ano ba pala Iso, mataki ka kuma. Kaya na tayo mapo. Kasi naman yung attitude tayo, imbes na agyam-yamang ka, tahanda ka pinili, nakasina po Diyos ka, dapay maglaong pagbiag mo, nasalong at kapailaang mal. Di mo pampalunutan ka, apay handa ka nainikan. Di mo pampalunutan ka, apay isundalaan. Kasi na po Diyos, nakapaagal ka mo, nandamol ka, kabalay mo mga daigin ko, di pa lang pampalunutan ka, di pa lang kurang na kanya. No, dadlo magaling ka, dahil di mangitaltalmod ka na tayo matatao. Dahil di mangidagal ka niya tayo matatao. Iso mahantay Apolos mo mabigbig, tigrasya niya Apolos ka na tayo. Damir bang agdakat to'y, agyaman ka na. Habang agdakat to'y naman inisip ka, agyaman ka na. At agtatagagay na makinisan ng padang, agamkit na hanga maka, amas yun, at kararag mo nga ako mga namin ko no, bigyan mo yan di sa una ko. Uy, among di ba? So, tumarawin ko man. Amal, kawan ang mo. Haan, di dyan ibagbaga na. Dapat pa, at dapat yung agdaydayaw. Bendisyon na lang. Grasya na lang. Habang nagdala pa lang ang mga anos, kompleto kayo kailangan sa ng pamilya. Nagdala na sila lang. Kaya na sa unang dapat yung agdapay na ka na. Dahil na nasa una, dahil ako, tanong mo na ako, ganun ka nagkakirira ako sa tiyan mo, tanong ka na makaumayin, nagdakal, kinain niya dito taligid ni Gracia. Ay, ito kadakal lang na Gracia na ito na nakatay na ito So, gawag na yan at Juan, isa ka na dati pag na, hindi mag-isalakan. Kini Apo Isus, ito kadakal lang na Gracia na imbuyat na katatayo, imbuyat ni Diyos ni Gracia na, babagang kinuha na imay, marakot katatayo, rambakan tayo, duwang aldaw na karambakan tayo rin na grasya nga kinaman nagparakot ni Diyos na tayo nga may na tayo inaon nga aging katata agtutuloy na paraparaburan na tayo. Uray pa agkara ikibkol tayo, uray pa agkara ikibsong tayo, agtutuloy na ta. Where sin abounds, grace abounds all the more. Nandang tayo. No, ada may lawan na basol, at ada mga tupak ti grasya ni Apo Diyos ka tayo. At ada gabor ti grasya ka tayo. Dahil hindi ka naman nagparabor ni Apo Diyos ka tayo, mga daduma, nagrigat tayo bigbigan. Nagrigat tayo nga amirisan. Uray sino? Datayo datakag, di maikawalo nga rambakan, ay na maikawalo. Itirambakan tayo titawon ka, iso da ito'y anya na di humanismo. Uray na di kakabasat tayo, kapamatyang mangkinhaan, at nataparabong ni Apo Diyos na ibingay na kanyang. So, gano'n na tayo, bigbigan tayo. Pero Romano Katoliko nga, kay-kaysa kumanagiti amin na mamati. Uray pa yung mga kapamatyang, birugan tayo di pagsasabatan, na isuti, pagdaydayawan. Haan nga di pagdidiferensyahan. Iso kag yung humanismo kung nalalay. No, ano niya pagsasabtan tayo, iso di pag iso di papigsaan tayo. Kinudaddumaman ka, hantay nga misyonan, na tayo ang Katoliko hantay nga misyon di makisubsuban, makidiscuss, haan na pulos nga asawa. Iso mga haan na mabaling. At dapin ang pagastan niya at titenis kami, yan mo na yung pagmati mo dati nagkuhan na, ulok-ulok ko na kamtungan nga, laban na kagar kini pasaw, kung kunada dyan. Hindi ko ang kunada ko, iruar na, dahil kasi na kung mapagdidiskasan, di pampagmati, biblia ka na panurusuro.
Kaguna mo kanyada, in public ang kanyada. In public, do not discuss, do not speak about religion. At kaya, mali. No kaya kayo di debate, mag-isip tayo today, ayaban tayo di audience, mga tayo di media, with the referee, tapno maliskas na niya, gusto na rumorte kinapod. Nung dito yan na mabali. At kaya, kas layo na pagtungtungan, na kumano, dasawa na kuman, pagtungtungan yung madwa, yan alamidan itong asawa, akin na dugyot. Uy, namunti ka sa sabi kinila kay ko kakuha ko. Uy, baka kami matapon na bardag nila kay ko kakuha ko na yung garo. At kanyang diskarte, at kanyang biyan, na hindi mabalik pagtungtungan in public. Iso ko na tayo, humanismo, ti kayak na, bagtay kayo sa akin tayo naging pagpigsaan, doon tayo magmaliklikan, no, at doon mga di kayo magpagdidiferensya. Ang taawa mo magmaliskas, awa mo may bagatay, ijay prop, di kinapundo iti pamaki, kaya so kapilitan na mapandagan iti at doon ijay pagdidiferensyaan, kahaan na mabalik. So gawin natin po na amin na Kristiyano ag kay sa kuma ag titipon pabilgan, dahil tapno, kapsat tayo maglang nakakita. Iso mo na, agawis kayo magmulat ni mais, agmulat ni mani, urehan nyo kapag matyan, awisin nyo, kinpamirindahin nyo lang ati gusto, Tangan na dati agpakan kayo, tulang na dilimutan mo, gaputahan mo kapag matyan, kayo kasalanan na. Gaputaan mo masabali pamati na, pinaglasan din yung kapag matyan, isunan ng tulang, kayo kasalanan na. Hanga kasta pagnursuro ni Kristo. Hanga kasta di pagnursuro na. Di pagnursuro na, hindi ko na ikararagan, di mangiruruman kanya, di kabusor ko, ayatan ko na. Iso nga, antay nga misyon dahil dyan. Antay nga misyon na, umay ka kanya, may kakamilang yung isalaan. Hanya kasta, ipanursuro. Respetaron tayo ila. Agbiyak ka, nung makita ka na dahil tabiyat mo, napudpud no, dahil ka na ibunyag ka niyang kapudpud no, awan ay kusa daan na sumuro, kusa daan na, antay mo nga awisan. Nung naabunti kinapod no, ijay ka, isyan. Iso maawante, kung ada kami dipod no, at kinapod no na kanya, at kinapod no kanya tayo, ng pagkay sa akin. Iso man na tayo katuloy ko, respeto, ay, haan yung ikaskasin, haan yung ilibilan, dahil ka, pamating pagsisinaan, no, hangakas sa di pag-ursuro ni Kristo. Dahil pinorte ng bakal tayo, at panatawan, ikumonismo, ipanagkay kaysa. Takas di mo tingin kaya niya po Diyos kanya tayo. Dito pa'y basol tayo, na tayo pa'y natatao ka. Awang kumapay, di pa nakaikarin tayo may salakan. Nang imay na tayo na pasinurot, binumabalang pati anak na arakupan na tayo. Kas di kaya't na mga approach tayo. Kas di kaya't na apalagbiyan tayo. Makikaysa. Kita nyo, datayo aking na nabunyagan. Anyaman na nakagantanan, ipananggal na dyan no charger mo, no cellphone na absiditan. Na ibunyag ka niya tayo, may sa abunyag, hindi may sa abunyag. Kristiyano, anya lalaki na Kristiyano, nabunyagan tayo, itinagal ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Therefore, kung Kristiyano ka, anya ti mission mo, mangiwaragawag kin ni Kristo, mangibiyag kin ni Kristo. Mangitod ka lagi kang absat kin ni Kristo. Iso ko ng Kristiyano ka kung nakakanya din ka na egamar. Anya din nakaawagang agayat. Parang natin yun. Kaano ka nga na nga nagayat? Kaano ka nga na nagayat? Amo na Father, kapaya ako, si kamot ikong trabilan digimong niyo. Si kamot ikong pa yung itulong na ngang sumanaw. Ura di barangay, sumanaw ka, kung trabilan ako mo may tutulong mo. Agayat, dahil nakaawagan tayo sa Kristiyano, tulagan tayo ni Kristo, imay nagayat. Si Papa kong baba nagserbi, inumaragawag na di kinapudno, itingiwan na nuha mo, may waragawag, tangiwan mo di kinapudno, pagtangnaon, tali si aramid mo, ti agaraw. Iso nga na tayo amin, na panaganan ni John, ni Juan, managparagong niya po Diyos, na tayo mo na nabunyagan, amin, anyaman nga nagal na kaya punta, anyaman nga nagal na napili na parating ka, nung may sa bunyag, anya dita pala sa bunyag, Kristiyano ka. Na imantintin ka ti Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tulagan ni Kristo.
Iwaragamo mo ni Kristo, ikiwagas ti panagbiag mo, dahil itimisyon tayo.